sorry ass DJ. So, hi guys! Welcome back again dito sa aking channel. So, for today's video, ako ay magbabalat ng santol. Kasi gagawa ako ng minatamis na santol. Ayan. Tapos, balatan ko muna siya. Nilalagay ko sa diretso sa plastic yung kanyang balat, guys, para diretso ko na siya tapon, diba? So, sa hindi pa pala nakapag-subscribe dito sa aking channel, don't forget to like this video and subscribe. Hit the notification bell para ma-notify kayo for more videos. And don't forget to comment down below para mabalikan ko kayo. So guys, itong santol na to, nabili ko pala to ng 50 per kilo. Wala pa kasi ganun. Hindi pa kasi siya madami dun sa wala pang bunga yung mga santol dun sa akin, kaya bumili na lang ako.
muna natin siya ng 1 night sa ref kapag malamig. So, bukas na kakain. So, that's for today. Still, dagdag ko lang yung pagkain ko. Guys, pagpasensyahan nyo na yung aming ref. Yan. Hanapan natin. Dito na lang siya sa gilid.